Hello guys, welcome to my YouTube channel. I would like to share on how to sell my slightly used personal computer. First thing to do is how to assemble and safely prepare your slightly used personal computer to be for sale soon. Ang una pong gagawin, first thing to do is prepare your personal computer hardware. Then, this is my hardware. Number one is yung system unit natin o your computer chassis or casing. Then, power supply. Power supply, nasa 700 watts po tayo. Then, motherboard. Processor. Processor, AMD series, AMD E4. Yan. Parang hindi makita. O, ito. Yan. Then, yung CPU pan. And then, yung hard drive. Ang model po ng hard drive natin is Toshiba 500 GB. Then, memory card. Patriot, yung model natin ha. 4 GB. Pwede na ito. Tsaka, yung monitor natin, nandito rin. 19 inches. Then, yung mga screw natin, nandito rin. Yung para sa board. And then, yung sa power supply. So, aware lang po tayo na ang dapat nalalagyan natin yung prepare table natin ay hindi conductor. Mayroon po tayo dito inilagay na mouse pad, gaming pad. Yun ang ginawa kong pang support para sa non-conductor. Para ho hindi natin maano yung static natin sa ating hardware. Kasi yung kamay natin, before nga pala, i-release muna natin yung static natin sa ating katawan. So, gagawin lang po natin ay ihawak lang natin sa conductor material. Kagaya nito, mayroon akong screw. So, importante nitong screw natin para sa pag-assemble. So, ang una nating gagawin ay ilalagay muna natin yung processor natin sa motherboard. So, ito po ang motherboard natin. Ito yung socket, processor socket. Dito natin nalagay yung processor. So, i-unlock muna natin ito. Kasi ilalagay natin yung processor. Ito po, processor. Silagay ko na. Bawal po hawakan itong mga pin natin. Dapat sa edge to edge lang tayo ha. Okay, para maiwasan natin yung pagkasira. So, mayroon naman siyang guide. So, madali nyo siyang maikabit. Yung guide po natin, ito po. So, pag hindi siya pumasok, hindi talaga babagay. So, ingat-ingat lang sa pagsapak, yung paglagay. So, ilalagay ko na. O, yan. Ilagay ko na. Then, ilalock na po natin yung processor natin sa socket.
pull out then press and lock. So, nailagay na po natin ang susunod na gagawin ay itong CPU pan. So, madali lang po ito. Meron po itong guide. So, meron po itong lock dito. Ito po. So, ilalagay lang po natin ng dahan-dahan. Ayan. Pipress lang ng konti para pumasok. Yan, pumasok na po. Then, ilalak po natin ito. Pipress mo para wag masyadong at hindi masira yung lock natin. Yun, tumunog na po. Nakalock na po siya. Tsaka, yung connector natin sa power. Meron po tayo dito sa board. Ito po. Sa gilid lang po. So, ilalagay na po natin. Oh, yan na po. Ayan, ang susunod natin na gagawin ay i-mount na natin itong board processor sa ating computer case o chassis. Bago po natin ikabit yung ating processor, ay kailangan natin yung pinaka-importante nitong backplate. Backplate. Dito po yan sa likod. Nilalagay. Ito po ay compatible dito po sa likod ng ating motherboard. So, ilalagay po natin. Pang protection po ito. Ayan na po. Ay, tanggal ulit. Ayan. Pagkatapos na ilagay yung backplate, so ilalagay ko na po yung motherboard natin dito sa casing. Dito, tamang hawak po natin ay pwede tayong humawak dito sa ating CPU pan. Kasi ito po, ilalagay ko na po. Ayan po. Yan. Okay. Natapos na nating ma-mount yung ating motherboard. Ang susunod natin ilalagay ay yung ating power supply. Simply ilagay lang natin. Then, yan po. So, kikita na natin to. I-scroll na natin. Ang gagawin natin po ay ilalagay natin yung power cable natin ng power supply sa motherboard. Ito po. Ang susunod naman natin gagawin ay yung memory card. So, mayroon niyang awang. Ito po yung awang natin. Makikita nyo. Ito. Saka, i-mount natin doon sa ating ito po yung memory slot. Lagay na po natin dyan. So, napakasimple lang po.
Yan. Sa dulo po tayo magpipress. Yan. Nalagay na po natin yung memory natin. So, ang susunod na natin gagawin ay yung mga switch ng ating chassis. Okay guys, natapos na natin siyang maikabit yung ating mga switch sa reset button, power, then ibubot natin kung ito po'y eksakto na at gumagana. Ang tawag dito ay ibubot natin, ititest muna natin kung mayroong display sa ating monitor. So, ilalagay ko muna yung mga keyboard niya, keyboard, tsaka mouse. Okay, nakabit na natin yung monitor. So, tutunin natin. Tingnan natin kung may power. Yun, nag-power na. So, tingnan natin kung may display sa monitor. So, yan po ang display ng ating symbol na computer. So, naghanap siya ng boot media. Ibig sabihin, ilalagay natin yung hard drive natin. Dito natin i-install yung OS natin, operating system. Example, yung Windows 10 o Windows 8 o Linux. So, ang sa atin lang naman is Windows lang tayo. Install natin ng Windows 10. Yung 7 kasi wala na pong support sa online. So, kung meron kang may preferred kang utility CD, kagaya nito, pwede ka mag-install ng Windows 7 kasi supported siya nitong utility. So, ilalagay natin yung ating hard drive muna upang makapag-install tayo ng operating system. Ayan guys, na-install natin yung ating hard drives. Now guys, we have already finished our topic for today, the PC assembly. And for more tips and updates of our future videos, don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell of our channel. Thank you for watching and God bless.